Vlogger tinakbuhan ng gasoline attendant, pinagtitripahan o nagagamit para sa content. For the content lang ba? Pasensya na sa mga iba, yung mga judgmental na tao dyan. Imagine mo ba to si Patrick? Mr. Pampanga, is this what male peak body performance looks like? Grabe yung confidence mo, RJ. Body positivity o invisibility? Kailangan kamay ko pero hindi ito po. Ito, timambalita na ngayon ligo at simulan muna natin tong video na ito na nag-viral. Pagpasensyahan nyo na yung quality ng video pero panoorin muna natin kasi na-delete yung original video eh. Yeah. Dito may kita natin na parang tinakbuhan. Iniwan nila itong nasabi lang gasoline attendant daw. So, nainis dito yung mga netizens. Kasi syempre sa panahon ngayon, pag lalo mo naman yung tumataas na gas. Oh my God, bro. Dito pala naguluhan na ako kasi hinahawakan niya tong pinto. Kung gasoline boy ka, hindi mo naman kailangan buksan yan eh. Pwede mo i-report na agad yun, diretso pa lang dun. Ito pala na-doubt na ako kung yung ba talaga yung storya. Kasi syempre, kada repost sa FB ng mga ganito mga video, nadadagdagan. Pamaya himahimayin pa natin yan. So sabi dito sa caption pa lang nito, matandang gasoline attendant tinakbuhan ng vlogger matapos magpa-full tank. So di ko nakita yung buong video, clip lang siya, tapos parang 67p pa to. Panoorin mo natin lahat. So makikita natin dito na sobrang layo pa na kanya tinakbo. Sige. Nilagyan pa talaga ng music Abort! Ako nanonood ng Sanchay! Sadyay! Damin sir! Kamig merienda lang! Batikan! Ayan, isa, uling! Kamig merienda lang! Okay, may na! Pinatakbo pa siya ng pinatakbo. Napaleg di bigla. Awan niya hindi niya rin trabaho. Sinabi dito ng GMA na ex-mayor daw siya na pinahabol daw isang gas attendant sa Cagayan. So meron daw lifetime driving ban daw na gusto ipataw sa kanya. Matatagalan daw siya ng lisensya habang buhay at saka ang nasakyan niya na maalarma at hindi na magamit. Sabi ng LTO Chief Marcos Lacanilaw. So siya pinalungkot yung mga tao dito. Nagbano ang mga netizens sa bakit naman ginawa parang laruan or ginamit para sa content itong gasoline attendant. Ngayon, pinuntahan ko yung page niya. Itong vlogger nito, yung kanyang page, ito ang kanyang mga content. Ayan, basketball muna kami ni Tyson Basher pasok. So, ibig sabihin, content lang pala siya. Kung gasoline attendant man si, pangalan niya, I think si Tyson, ay katropa niya itong mga to. Ibig sabihin, parang nauto niya ang main media. Diba? Hindi ko naman siya nakausap dito kasi dinadaan ako yung FB niya. I think dito yun na natin pwedeng balansehin yung virality versus yung values. Kahit sabihin natin na for the content yan, maganda ba na ipakita natin ito sa mga tao na ganitong klaseng content na makikita ng mga tao na pinagtitripan o nagagamit para sa content, yung mga ganong trabahador na nasa mga gasolinahan, lalo na sa taas ngayon ng gas, diba, na mas ramdam natin yung inis pag mas lalo pang pinaglalaroan yung mga taong nandoon. So syempre, alam naman natin for the content lang yun, pero dito na papasok yung kaya ba natin ma-imagine na nangyari na talaga yun. So para reflection lang siya ng realidad. Na kahit sabihin natin hindi siya totoo na for the content nga lang, the fact na tayo nainis doon sa nakita natin, matatanggal ba natin doon yung emosyon? Matatanggal ba natin doon yung naramdaman natin, yung empathy natin sa nangyari doon? Parang pag nanonood ka ng movie or na isang scene, kahit alam natin yung mga actors yan, kahit alam natin na fake yan, may script yan, may director yan, na movie yan na nagkakat yan pagkatapos, meron na labas sa ating emosyon at valid din naman yung emosyon natin yun, na naramdaman na nainis sa atin sa kanya. Pero yun nga, ito nangyayari pag hindi ka prepared sa ginagawa mong content. Alam mo na mangyayari, alam mo na mainis ang mga tao doon, pinost mo. Ngayon, nagkaroon siya ng mga bashers dahil doon. At mukhang game naman siya, mukhang hindi naman siya, parang alam mo yun, nalugmok sa nangyari, mukhang sanay na siya. May mga sinasabi siya doon sa mga posts niya na para mag-fact check muna, ganyan-ganyan. Hindi ko alam kung ex-mayor ba talaga siya, or ex ng mayor, or mayor na may ex. Hindi ko alam. Pero hindi ko na nilaliman yung isip. Ang mas importante lang sa akin doon ay ganito na ang mga content ngayon. So dapat lagi kang mag-double check, lagi yung tignan kung saan magagaling kasi lalala ko din dati sa mga skit na merong drama involved like pin sentiments, alala nyo yun. Minsan, nag-viral siya ng sobra, hindi na alam ng tao na fake pala yun. Pero kung may naramdaman ka doon, okay lang din yun. Kasi ibig sabihin nun, merong nag-i-epekto sa'yo, yun nakita mo at importante din sa akin yun. So ito yung sabi nung secretary tungkol doon. Pinagpapaliwanag pa rin ng ahensya ang ex-mayor vlogger. Actually, kilala ko siya, identify ko na siya. Yung nakakataas siya sa buhay, inaabuso nila. Na kumbaga
parang sinasabi niya dito na kahit porket kilala mo yan, kahit kasama yan sa content, tama ba na gawin mo pagtripan yung tropa mo ng gano'n. Pero yun nga may mga tao kasi talaga, may mga magtotropa na mahilig mag-asaran magkupalan Kaya yeah, maganda nga siya usapin, kaya ako sinama sa balita kita. Pahabol-habulin niya yung tao niya sa init ng araw. Na pwede ma-stroke pa yan, alam mo heat stroke ngayon Di ko alam gano'ng katibay si Tyson Fury ba yan? Liado niya yan o kamag-anak niya yan, wag mong gawing laruan yung mga tao para sa ikatutuwa mo. Hindi katanggap-tanggap sa amin sa LTO. Maganda ka siya, parang litmus test. Pag ba ang isang tao ay mukha ng pinagtitipan pero okay lang sa kanya, meron ka bang karapatan na mainis para sa kanya? At kung mainis ka man para sa kanya, anong pwede mong gawin tungkol dun? I think yun na nga yung nangyari sa kanya, na binaba siya online dahil sa ginawa niya. So, it checks out na meron siya nakuha ang flack dahil dito. Hindi rin niya ng 70 araw ang lisensya ng SUV driver. Kasi may nagda-drive So merong nagda-drive at meron din nagvi-video. So pareho silang sinuspensyon. Parang tinatanong nila kung itong show cause order na binigay sa kanya is gusto nila malaman kung bakit hindi sila magko-file sa kanya na administrative cases. So pinapa-explain siya mismo dito. Paulo lang hinaharap nga pala, lobas na yung reply ni HF Florida tungkol dito sa nangyari sa kanila. Nung kasama niya na fake news daw at misinformation dahil hindi naman daw gas boy yung kanyang tropa. Hindi pa din daw nakapag-aral yung kanyang tropang yon. Kaya dito sinasabi lang niya yung naging epekto sa kanya ng kanyang pamilya. Humingi pa rin daw siya ng paumanhin sa mga nasaktan dahil doon sa video na yon, pero taken out of context daw yung video na ginawa nila. Kasi parang parang lumabas na sila ata para kumain, pero I think siya na lang ang mag-explain sa inyo kaysa ako. Video po na inyong unang nakita ay edited, no? Yun po yung katotohanan doon, edited. Ginawan ng kwento na si Tyson daw ay isang gasoline na boy. Tayo daw ay nagpakarga, hindi nagbayad. Tinakbuhan daw natin at pinahabol-habol to si Tyson. Ito po yung katotohanan. Si Tyson hindi po siya gasoline boy. Nakakalungkot na sabihin, pero si Tyson po ay hindi nakapag-aral. No? Yan po ang katotohanan, no? Hindi po totoo na gasoline boy si Tyson. Hindi po totoo na nagpakarga po kami. At hindi po totoo na tinakbuhan namin yung si Tyson na content man yun o ano man. No? During that time po, dahil wala siya dun sa sasakyan, ewan ko kung saan ba napadpad, nagkikipagkwentuhan natin sa harapan ng gasolinahan. Hindi na wala siyang So sabi ko, magmerienda kami. Magmerienda tayo. Sabi ko dun sa driver ko. Ayun, biglang nakita kami na palabas. Kaya hinabol kami. Hinabol niya kami. Tapos, yun nga, sabi ko dun sa magmerienda lang kami. Maiwan ka na. Yun yung mga sinasabi ko dun sa video. Pasensya na po kung sa mata ng iba ay hindi po nakakatuwa sa inyo. Pasensya na sa mga iba, yung mga judgmental na tao dyan. Wala tayong magagawa kung ganun po ang inyong pananaw. Humihingi po tayo ng paumanhin. So, yun lang. Sunod, Philippine Kangaroo. Yan na, huwag yung paghahabulin. Ina, may dala ng bear brand. Kunin mo, gagi. Para sa mga anak na yan. No? Bakit tumatalo ba siya para di kumaskas yung Galing. Hindi talaga sila mag-ipon. Ay, no, squirrel. Kailan kulang ka pa sa bear brand. Naging squirrel pa yung daga. Tunad. Ito naman, kailan merong nag-viral na pageant candidate na si Mr. Pampanga na si RJ Perkins. Dahil ang kanyang physical na anyo ay hindi para sa mga mortal. So, makikita nyo na lang, papakita ko sa inyo na parang hindi siya normal na nakikita natin katawan pag meron mga pageant. So, panoorin muna natin saglit. RJ Perkins. Yung mga post ba na ganun, like may makikita ka ba pag hindi siya pronounce? So kailangan mo pa rin ba siya gawin? Kasi recently nag-gym din kami. So comment yung down below sa mga nag-bodybuild day dyan. Yan ang isang kumbaga sa confident levels, final boss yan. What was your reaction when your video went viral since last week? So dito tinanong siya si RJ Perkins ni Von na brave ba siya o bangag lang ba siya, bakit siya ito ginawa, ito kanya masasabi. People didn't expect anything at first. Well, I did my best. I would have to admit that. I walked onto that stage showing who I am and what I want to show off to the world. But other than that, as soon as the swimmer pageant ended, I was more of, I didn't really expect anything. And then woke up to a bunch of notifications. And fun fact, I was staying with one of the fellow candidates at that time, Mr. Santo Tomas, AJ Lacson. And he told me about what's going on, that it's all over the internet. And I was like, oh wow, I did not expect that at all. Talaga ba? I'm sure alam niya yun Pero imposible hindi. Kasi alam mo ano ang usual ng mga candidates. I think gusto rin niya yun. Part na rin yun ng virality. Yun po. Wow. So, Wow! when you found out that it's going viral,
on social media. What went through your mind? I think a lot of things was going through my mind. One, I was really nervous. I do have to admit, it was a nerve-wracking experience when I went there. And it's also my first pageant, you know? So when I woke up to see everyone commenting that it was a brave thing to do, I was really happy because right now what you guys see is just 50% of what I'm about to show. And sana if umabot po hanggang finals, then I will give my 100% best input. Ano pa 100% doon pag gano'n? Ano pa ba meron sa pageant? Kasi nakita mo na yung buong katawan eh. So, siguro yung 100% doon yung question and answer portion. Yeah, I think A lot of people are saying, grabe yung confidence mo, RJ, for you to post and to really flaunt who you are as a person. Saan nagagaling yung confidence na yun? Where did that confidence come from? For me po, the confidence before I walked up onto the stage actually was, okay, it's a new start. Let's own it. Yung parang ganun po. It was more of, I'm proudly representing Ang in the city. And I'm the first candidate and I was the first one that got released. So sabi ko, might as well make an appearance, might as well make a standard. And that was my goal. And when I woke up to see every single thing that was happening, it was really surprising for me and how the media took it and all po. Yes, it is. Social media went viral. Kasi the fact na sinabi nila na brave ka, ibig sabihin meron kang standard or norm na china-challenge. Yung palang, hindi pwedeng parang sabihin na, Wala ako nakikita dyan. nag-react ang tao. So, ibig sabihin, meron talaga nakikita ang tao Your doon. thoughts on the body positivity that you've been showing since the start and since you've joined Mr. Pampanga? Despite the body figure and the Sarap kasi the pag body kumain sa weight, Pampanga. you're oozing with confidence and Isipin mo na lang, pag yan, gumanda pa yung katawan niya. Kasi mas nag-ayos din. Naman kailangan, meron kang 20 pack eh. Diba? Pero pag gumanda pa yan, tapos may ganun pa siyang confidence, tapos na ang laban. positivity that It's a good start. you're really showing. Well, in that regards, I mean, it's a message to everyone that I want them to love them for who they are, for their body and everything. Yeah. If it's Magandang starting point talaga. something that you want to show, especially I enter this pageant wholeheartedly knowing that this is going to be something new to me. It's something different from what I used to do. And sabi ko, let's own it this time. As in, it's going to be a really big leap from where I came from. So jumping onto that and walking up on I wish ganun ako kalaman dati, ganun kataba. Kasi mas madali siyang gawing muscle. Kaya kailangan ko habulin yung kain ko para lang mahabol yung nutrition part para doon sa workout. Pero okay lang naman, naman siya eh. May proseso talaga siya eh. Prior to me joining this, I was bulking up so much because I Yeah. wanted to put on so much muscle mass. And now it's more of in the cutting stage pa rin. So that's why I said earlier, 50% po yung nakikita niyo po. And hopefully, if umabot ng finals, I will give my 100% po. 50% ng bulking, so yung 100%, so babawasan pa niya. Okay, kalo kakain pa siya hanggang 100%. Okay, so let's clear. So you're bulking up pala. That's why That's clear. ganun yung body mo. Can you explain it to our audience? Ito, tinanong niya kung ano daw yung target goal niya, ni RJ. So for me, I would say that prior to this, I was very skinny. I had a very lean physique and all that. And I wanted to change things up throughout the course of my career. And sabi ko, when Mr. Pampanga came by, I was like, why not join this? I mean, I took a break from the industry for a while and let's change up things. So I've Model been ba siya? bulking constantly, so I've been Career. eating much more calories, lifting weights, and as soon as I reach a desired weight, I stop. And then now I have to cut it. So basically, it's water weight, cutting calories and everything. Kaya pala confident siya from before kasi nanggaling siya sa pagka-skinny. What you guys saw was already actually a big leap from where I came from. I bulked up to 180 kilograms, and I'm around, if I'm correct, 100 to 98 kilograms now. So I've lost a ton of weight from then. And yeah, I think one thing you guys can expect from me is, well, hopefully that we all want to win, right? If I do win, I want to become a better representative naman kahit papano. And if I don't, I'm still gonna continue my fitness journey to reach my fitness goal. At least sa tama siyang mindset, alam niya kung nasan siya. Pero kasi iba kasi ang body positivity kung paano mo siya gagamitin eh. Basin, para sa akin, kung mabubuo yung body positivity mo sa mga ganito, like kaya mong tignan na sarili mo na hindi ka nandidire, na okay sa'yo, okay yun. Pero syempre, yung mismong mga organs mo, yung puso mo, yung stomach mo, yung colon mo, yung intestines mo, hindi ka papalakpakan yan dahil sa confidence mo lang eh. Okay? Okay na simula yun. Walang problema. Kailangan mo yung positivity. Pero kaya ba nun ma-push into more effort, better nutrition, better mindset para mas pagandahin pa yung estado ng katawan mo? Di ba sinasabi na din natin kailangan ng body positivity? Kahit nga yung mga sobrang gaganda ng katawan, mga pag inuntog mo yung ulo mo, mababasag yung kokote mo, nandidiri pa rin sila sa itsura ng kanilang katawan. At yun na yung tinatawag ng body dysmorphia na nagkakaroon. Yun yung sobra na pagpapaganda ng katawan. Kung gusto ng tao dito is itong body positivity na ito, hindi dapat siyang tumigil lang sa pagiging positive. Nakita mo sarili mo, okay, igeto katawan mo, nakita mo sarili mo, gusto mo yung nakikita mo, wala ka nang gagawin. Tapos na. Kasi okay lang sa'yo eh. Iba na yun, parang body invisibility na to. Kailangan nakikita mo pa rin yung physical na realidad. Pag ikaw ay ganito, masyadong payat, masyadong mataba, pwede maka-apekto yan sa overall health mo. Pero kung nakikita mo yung sarili mo na, okay, positive, kaya kong tignan mo na yung katawan ko. Tapos meron akong gagawin tungkol dito. Parang ano yan, parang marble. Parang yung mga nagsusculpt. Diba nakikita nila mga marble, ano pa lang, square, walang kurba, walang angulo, walang direksyon. Pero nakikita nila yung marble, nakikita nila yung gusto
gusto nilang maging pwede niyang kapuntahan. At walang problema dun sa proseso. Walang problema na abutin kang siyam-siyam para gawin to kung gaano katagal mo gusto. Di ka naman bodybuilder. Pero yung sa small, maliliit na steps, papunta sa gusto mong klaseng physical na anyo mo, then yun yung maganda na gagawa ng body positivity. Pero kung kaya mo tignan yung body positivity tapos wala ka nang gagawin tungkol doon, like, Kaya pabayaan ko lang sarili ko kasi body positive ako palagi. di niya na yung extremes ng body positivity. Kailangan natin pareho nun. Kailangan natin ng magandang mindset na nakuha sa body positivity. Kailangan din natin magamit yun sa isang productive na way. So, ito yung payat niya dati. So, nabigyan si RJ ng mga TV guesting pero short-lived ang kanyang showbiz career. Ito pala yung payat niya dati. Ito pala yung sabi niyang career. Pinag-uusapan noon ng pag-alis si RJ sa Star Hat Academy at Baguio dahil umano sa mental health struggles na naranasan niya. I left the Magic Plus. It's been 3 years since I left the group too. Okay, damn. The Lord Takens. Okay. I mean, doon ko lang siya nakilala. So, may iba pa pala. So, kaya pala sanay siya dun sa galaw ng katawan. Kasi iba kasi pag lumaki ka na dun sa katawan versus nagdagdag ka or nagbawas ka. So, okay. Okay, nalaman tayong bago. Sunod! Yan, ito na ang kanyang final boss. Oh my God. Ito pang ito nakalaban ni RJ dun sa kapajet. The Tinapay 2026. Okay, ayoko na. Tunad. Ano ba to? Body positivity nga talaga. Iba paglaking piglolak. Habang bata pa. Body positivity dahil. Pero at least, ayan, ito ang exact na nararamdaman ng body positivity. Kaya mong tumawa at matuwa sa sarili mo. Dahil dyan nagsisimula yung acceptance. Diba? Mabuting simula yan. Yung edit niya mismo yan sa kanya talaga yan eh. So at least maganda tong start. Yung pinag-uusapan natin kanina sa body positivity. At least kaya mo munang tignan yung sarili mo. Pag kaya mo tignan yung sarili mo, kaya mo na makita, lagpas pa ng sarili mo. Bukod sa lalim mo, may sense ba yun? Kaya mo pa malagpasan yung nakikita mo ngayon na katawan. Pero importante makita mo muna yung katawan. Kasi ano yan eh, health journey yan eh. Physical and mental journey yan eh. Kung yan ay sabay-sabay na mag-grow together, kukuha mo yung ideal na katawan na gusto mo. Di naman kailangan pang Olympics, diba? Pwede rin naman yung gusto mo lang. Pero kasi hindi ka papalakpakan ng mga organs mo dahil positive ka lang. Kailangan nila ng tulong mo. So kung nandun ka na, kung meron ka mga kanya-kanya nating mga sakit sa katawan, then yun ay specific na sa'yo. Kailangan mo na lang talaga gawa ng sarili mo na desisyon yon at diskarte kung paano ka makapag-work around para maalagaan mo yung katawan. Kasi importante lang naman sa akin dito yung health ng katawan mo. Ganun? Para hindi na matatanggal yan. Well, ideal na tong katawan na to. Yung binasaan na ng tubig oh. Pinasana ng tubig, kaya pa matanggal oh. May talaga kayo, tangin. Imagine mo ba to si Patrick? Hindi mo naman alam, ipaprank ka namin eh. Papasok ako na. Malakas yan! Di nyo ba alam? Gawin kang candy niyan. Ano nung bumibili? Sorry no, paano ano dyan? Paano to? O lumalabas na yung chocolate. Uwi ako sa tatay ko pagkama ng taong magnanakaw. Sorry no. Una-una walang magnanakaw na kitang-kita mo sa malayo dahil ang tingkad ng kulay. Pwede ka yung mascot yung gumagano'n sa labas. Kitang-kita ka doon. May gandang trabaho yun. Sunod, at Paul grabe, ang tindi ng body positivity ngayon. Dalawang kamay ko katulad lang din ng sa inyo. Ito, body positivity. Isa lang ang kamay ko pero hindi ito problema. Body publicity na to. Good publicity o body publicity? Hayop ka. Sige, tigilan natin to. Baka saan pa mapunta tong body publicity. Diego, basag na yung humor ng viewers ko. Pinapasubo sa akin yung doorknob. Oo nga, pwede mo nga pala isubo yung doorknob. May kilalang photo. Ito. May kilalang photo na pwede yan. Kaya-kaya. Laksan mo lang yung yung grip strength. Kasama dapat sa workout mo yan. Kasama mo na mag-workout si RJ. Di rin puwet pag hindi na kaya, di ba? Sige, wala. Tignan natin ito. Doon tatapos sa ating, di ko lang ano yun, balitang ina ba yun? Balitang ina positivity. Gusto nyo pa naman ito, huwag nyo ka like, share sa mga body positive nyong friends na merong negative mindset. Nasa pinned comment at description ang balitang ina. All na mamaalam. Ayaw nga pala, nagbubukas na rin pala yung aming cafe. Pag nakita nyo to, bukas na siya, puntahan nyo na. Ito yung address. Tapat siya ng Holy Angel School of Caloocan. Dito sa may kanto dito. Ipapakita ko lang yung address na exact. Pwede nyo puntahan. Soft opening pa lang siya. So, relax lang. Gusto pa namin makita kung paano siya tatakbo. Pero salamat sa support sa mga pupunta sa mga taga Caloocan. Ang name ng cafe ay Maghapon Cafe. Ito yun lang. Team Shopper na mamaalam.